guys, day off ko na naman. Samahan niyo ako magluto ng cheesy meatloaf with mushroom gravy. Yung papi po at your service. Please hit the bell and subscribe. At ito yung mga sangkap na gagamitin natin sa paggawa ng meatloaf at yung gravy. Siguraduhin lang po na naghugas tayo ng kamay bago tayo mag-umpisa. Maghiwa ng sibuyas, at saka bawang. Maglagay ng brown black pepper, asin, at seasoning sauce. Maglagay ng breadcrumbs at itlog. Haluin lang ito na mabuti. Mas magandang gawin ito sa malaking bowl para sa ganun ay hindi tayo mahirapan sa paghalo. Tulad ko ngayon. Once nahalo na to, ay pwede itong itabi muna for 1 to 2 hours para ma-marinate ito. After nyan ay pwede na itong ilagay sa baking pan na pinahiran ng mantika o kaya spray para sa ganun ay hindi tayo mahirapan pagtanggal. Maglagay ng space para sa cheese nito. Ilagay sliced cheddar cheese, onion and chive cream cheese, mozzarella shredded cheese, maglagay ulit ng sliced cheddar cheese, at pagkatapos ay takpan ito ng mabuti sa natitirang ground meat.
Preset ang oven ng 360 degrees Fahrenheit at lutuin ito for 60 minutes. Para sa mushroom and gravy naman ay magpainit lang tayo sa isang saucepan ng butter. Once ito ay natunaw ay pwede na tayong magprito ng garlic dito. Make sure lang na hindi ito masunog. Isunod ilagay ang sliced cooked mushroom. I-adjust ito sa medium heat. Pagkalipas ng ilang minuto ay pwede na tayo maglagay ng konting tubig. Isang beef broth cubes. Ground black pepper. Once kumulo na to, ay pwede na tayo maglagay ng cornstarch. Haluin ito ng mabuti. At kung medyo malapot man to, ay pwede tayong maglagay ng tubig hanggang sa makuha natin yung tamang consistency nito. O ayan, luto na yung mushroom gravy. At pwede na ito ilagay sa ibabaw na naluto nating cheesy meatloaf. Sana magustuhan nyo ito, ang cheesy meatloaf with mushroom gravy. Hanggang sa muli, bye!